Pira. Manahimik ka. Huwag ka sumigaw. Sigaw. Oh, natutukan sa likod. Bigay mo sa akin bag. Rilo. Bigay mo. Huwag ka sumigaw ha. May kasama ako sa likod. Wintas. Ganyan. Akin na yan. Ayun na ni sir. Ayun na ni please. Sige, huwag na yan. Ito. Sigsing. Bigay mo sigsing. Daming pira ha. Wow. Jackpot to pare. Tama na inyo na natanan. Okay, ayos na to. Please. Uy, sasakyan. Amin na to sasakyan. Huwag kang lumigot ha. Ayun na sir. Huwag kang malikot. May kasama ko. Huwag kang malikot. Ha? Huwag kang malikot. Yan ako sa kinang. Tabang. My God. Usahan naman ako na ako sa kinang. Tabang. Ayaw sir. Please. Pira. Huwag kang maingay. Hold up to. Huwag kang maingay. Marami kami. Load. Bag. Akin itong bag. Bag. Sige, tirahin kita. Pare. Tirahin mo to pare. Okay, bigay mo. Para di ka na masaktan. Bigay mo. Pare. Tutukan mo pare. Okay, akin to. Wala pira. Wala nang pira. Wala. Sige lang, pare, tutukan mo pare. Okay, tutukan mo pare. Diba? Diyan ka ha, nasa likod oh. Nagsama ko. Liga na pare. Tayo ka, tayo. Kamaingay ha. Huwag kang lilingon. Pare, ikaw na ibahala dyan pare ha. Ikaw bila ha. Sir, maluhay mo, sir. Wala pa tayong kikita, sir. Sir, unang tang panan ako, sir. Maluhay mo, sir. Iuli na, sir. Yawa. Pira. Bigyan pira mo. Pira, lagay mo yan. Ibaba mo yan. Baba! Kamaingay ha. Sa pira mo. Akin na to ha. Huwag ka malikot. Tirahin ka kasama ko. Pira. Akin to. Daming pira yun to. Pira. Ha? Wala. Tas kamay. Kinto. Wala. Ano? Huwag ka malikot. Huwag kang lumingon. Tirahin ka kasama ko. Ha? Tingka lang ha. Pare, ikaw nang bahala ito pare ha. Huwag kang lumingon ha. Diyan ka, ikaw nang bahala pare. Tirahin mo pare pag gumalaw. Sige, tara, tayo na pare. Ayo sir. Wala na ko'y kwan sir. Kininiyang wakoy laing kwarta sir. Gamay ra kay ning kwarta na ako sir. Kininiyang ayo sir, maluoy ka sir. Ayo ko gilabti sir. Ayo sir. Pira. Huwag kang tumingin. Pira. Akin ang bag mo. Pira. Ayaw. Tirahin kita. May kasama ko sa likod oh. Huwag kang lumingon. Pira. Akin na to. Sige. Wala. Be, patingin. Tirahin kita. Pare, tirahin mo pare. Huwag kang lumingon. Kamay. Ayaw sir. Tirahin ka. Ayaw sir. Ambi, patingin. Ayaw sir. Ayaw ko sir. Ayaw. Uy, dami. Uy, ano to? Sige, pare, may kasama ko sa likod oh. Tirahin ka. Ano to? Ito. Pira to ah. Uy, pira. Papalit na sir. Uy, 10K, akin to. Sige, huwag kang kumilos. Ito, wala na. Wala na, cellphone. Akin to, cellphone. Ayaw. Diyan ka. Tumalik ko ka. Huwag kang gumalaw. May kasama ko sa likod ha. Pare, ikaw na bahala dyan, pare. Maluhay ka, sir. Ibalik ang kwarta mo, sir. Ibalik, sir. Ay, Diyos ko, wala na akong kwarta. Pambili na.